Good day mga idol! Welcome to Chega Fighter Breeder! So yun! Hinabol ko, nagmamadali ako mga idol na makaabot, makauwi para makapaglatag pa rin kahit umuulan sana ng chili extract. But the problem talaga, lumakas yung ulan kanina, so yun, medyo patigil na. Ngayon, umiikot kasi yung mundo ko mga idol, pagising ng umaga, pasok, then pagdating sa trabaho, demo, pagdating ng alas 4, out na, then maagang uuwi, diretso, mag-vlog, okay, bago maglatag. Tapos ngayon maglalatag, magtitinda tayo ng chili extract. So dyan umiikot yung mundo ko mga idol. Okay, so syempre since hindi na ako makakalatag, anong oras na, tapos may ulan pa, then sumilong muna ako. So hindi ako papayag mga idol na hindi ako makapag-update sa inyo. So gagawa ako ng content na kapakipakinabang. So sa mga bago pa lang mga idol, ako talaga gumagawa ako ng mga content talaga ng mga regarding sa passion sa sports natin. So dito ako sumilong ngayon. So kanina ang daming tao. Okay, so maingay. So ngayon wala na, hindi na sila masyado nagkukwentuhan. So makakapaglatag, makakapag-demo na ako. So yun yung bike natin sa gilid mga idol, okay? So yung gagawin kong content ngayon mga idol para at least masaya at makapag-update nga ako sa inyo. So yan yung mga problema nyo sa inyong mahalaga na nagiging pihikan. Yung mga maarte, maselan, hindi muubos ng patoka. So ano yung solusyon? Ano ba yung mga dahilan? Ano ba yung mga nagagawa nyo na bakit nagiging ganun yung estado ng inyong alaga? Bakit sa iba ay hindi naman? Okay? So dyan nagkakatalo mga idol yung tinatawag na quality time. Number one yan, quality time. Pangalawa, meron talagang magaling mag-alaga. Merong mas magaling mag-alaga. Okay? Meron naman yung basta alaga-alaga. Okay? So meron naman yung nagtitipid. Meron naman hindi nagtitipid. Okay, so yan, lahat ng mga factor na yung mga idol ay mga dahilan kung bakit nangyayari yan. Kung malusog ba, o pihikan, o maarte ang inyong mga alaga. So paano ba yung mga diskarte na gagawin? The same time, dagdag natin dito mga idol na rin, kung paano naman yung diskarte, pag alimbawa, busy kayo, yung papasok ka ng umaga, then uuwi ka gabi. So paano naman yung tamang pag-alaga ng ganyan, okay? So isa-isayin natin yan mga idol. Then shoutout muna tayo kay Bobby Gonzales, Michael Jason Royo, and then Flora May Araneta. Okay, and then sa lahat ng mga subscriber natin kasi yan yung mga solid talaga natin. Sa mga lakay, yan yamot tayo, nagpigsa tudo, lakay na eh. Kasano tayo nga makaawid ngayon, nakastan na eh. Nagpigsa, huwag magkaputik pa eh. Ay, apaw. Kismana, medyo adayo pa yung mga radye pagawida mo. Jay Salawong pa work, okay? So here we go, simulan na natin mga idol. Okay? So ayan, ang dahilan mga idol kung bakit pihikan ng inyong mga alaga is nasanay na yan sa pagiging pihikan. Naging maarte na yan, maselan, walang gana. Okay? So may problema, may kulang. Yan yung sobra kayo magbigay ng patoka mga idol. Oras na naman ng kain niya, meron pang natitira sa patokaan. Meron pa kayong mga hinahagis doon mga idol. So yun, ngayon hindi maiwasan, tutukain niya yung iba habang yan ay malapit na dun sa oras ng kanyang kain ulit. Ngayon, panis na yung patoka. So yan ang hindi alam nung iba. Okay, then ang problema dyan na pinaka mahirap mga idol, yung mga naghahagis ng patoka sa lupa, lalo na kung naka-cord, o kaya na mga idol is yung mga nasa kulungan, so naiiputan niya yung ibang patoka, din nakakain niya. So yan ang pinaka problema dyan mga idol. Then yung patokaan ay hindi malinis. Okay? Kaya nagkakaroon yan ng sipon, ng halak, nagkakaroon ng mga sampagat, kung ano-ano, bakterya, kasi madumi yung patokaan. Okay? The same time mga idol, yung mga nag-change feed, na halimbawa, palit ka agad ng patoka na hindi nag 50-50, nai-stress yung digestive health ng manok. Then, yung mga bumibili ng manok mga idol, stress sa biyahe, okay? So hindi nila tinanong yung patoka dun sa binilhan, kaya nagiging pihikan yan. Ayaw niyang umubos. Then hindi pa niya kabisado yung location, yung klima ng manukan mo. Nabubuli pa siya sa ingay, sa dami ng manok mo dyan, o yung mga mayayabang mo manok, nabubuli pa yan mga idol. Then yung mga busog o napatuka na, then nag-i-spar. Kaya hindi nagtutunaw na yung manok. Pagkayan may halak, may sipon yung manok, may karamdaman, wala sa mood, hindi talaga yung kakain kahit sa tao mga idol. Okay? Kasi wala ka sa mood eh, hindi ka okay eh. Okay? So ngayon, alamin mo muna mga idol kung ano yung dapat, okay, para maging magana kumain. Gamutin mo muna, pagalingin mo muna kung yan eh may sakit. Paano mo malalaman na may sakit? Tignan mo yung mata pag matamlay. Pag matamlay yung mata niya mga idol, ibig sabihin yan, okay, may karamdaman. Tignan mo kung mainit yung temperatura ng kanyang mukha. Okay?
Tingnan nyo yung katawan, kumainit, baka yan ay may lagnat. Lalo na yung ganito, pabago-bago yung klema, mga idol. Okay, tingnan mo yung ilong, kung may sipon, kung may namumuo, tumutulo, gamutin mo muna yan. Then, o kaya naman, ibuka mo yung kanyang bunganga, amuyin mo yung kanyang bunganga. Tingnan mo yung ngala-ngala, baka may nana, may sampaga yan. Hipuin mo yung katawan, baka may mga bukol yan, mga idol. Okay? So, titignan mo yung paa, baka may tibak yan, mga idol. Okay? Tignan mo, baka naman maraming kuto. Okay? Tignan mo, baka naman maraming uod o mga bulati, mga idol. So, tatanggalin natin yan. Okay? So, alam nyo, mga idol, kailangan malaman muna natin yung kalusugan ng ating alaga. Kasi yun talaga yung pinakasikreto dyan, mga idol. So, lumakas na talaga yung ulan. Grabe. Okay? So, ngayon, ang gagawin mo dyan, mga idol, gugutumin mo yan. Okay? Pagka nagamot mo na, mga idol, ha? Nagamot mo na, okay na. Ngayon, yung paggamot naman pala, pagdating sa mga baguhan pa lang, eh marami na akong ginawang content yan, mga idol, kung paano maggamot sa mga sipon. So, lagi ko lang paalala, lahat ng mga gamot, mga idol, effective yan. Ang pagkakaiba lang yan, mga idol, is kung paano nyo alagaan at kung paano nyo i-apply. Kung paano nyo ibigay. Okay? May mga naggagamot ng tinatawag, mga idol, na antibiotic, but the problem, ang dami nyo naman magpainom ng tubig. Talagang hindi gagaling yan. Then, ang dami nyo magbigay ng patoka habang ginagamot. So, pag halimbawa, mga idol, ginagamot ninyo ang inyong mga alaga, kailangan dyan, mga idol, tipid muna sa patoka. Huwag nyong bibigyan ng matitigas na patoka. Kasi, mahihirapan yan magtunaw kasi naapektuhan yung digestive health dahil dun sa mga gamot na ginagamit natin at saka yung mahinang immune system kasi may karamdaman. Okay? Then, ang maganda dyan, mga idol, pag ginagamot nyo, kailangan nakabrooder, nakakulong, yung hindi direkta na dadapuan ng hangin. Okay, and then hindi rin direkta na nasisikatan ng araw. Okay, so gamutin nyo muna, mga idol, no? Konting painom lang, dalawang painom lang. Then pag nagamot nyo na, okay na. So yun yung time, mga idol, na kailangan nyo na siyang purgahin. Okay, purgahin nyo na kagad, mga idol. Purgahin nyo, pag napurga, bigyan mo na ng pampagana kumain. Pampaganda ng sirkulasyon ng kanyang dugo. B-complex, B-lamil, number one, pinakamaganda kung magpapabuka ka. Okay, so maraming B-complex, mga idol, kahit sa Complexor 3000, kahit sa ano, sa gupaan na ano, na yung isa, nakalimutan ko. Okay, basta may B-complex, pwede yan. Pero pinakamaganda, pagka pampabuka, pampalsa, pampabulto, B-lamil, mga idol. Okay, so ang bigay nyo yan, 0.7cc na. Lalo na kung mga 6 months pataas, pwede na yan, mga idol. Okay, so pag nabigay mo na yan, huwag kang magbibigay, mga idol, ng sobra. Di baling nabibitin. Okay, di baling nabibitin. Kasi nga walang gana yan dati. Mahina, maarte, pihikan. Okay, so ngayon, huwag kang magbibigay ng sobra. Konti lang. Yung tipong gusto pa niya, bitinin mo. Para pagkalimbawa, pagdating ng hapon, magbibigay ka na naman ng patoka. O, di ba? Nanggigigil na siya. Yung tipong lumilipad-lipad na, nagmamadali na. Kasi gutom na eh. O, bigyan mo konti lang ulit. Okay, huwag kang maawa. Yung iba kasi, mga idol, ginanahan na dahil ganun ang ginawa nyo, pinorga nyo, ginamot nyo, pinaliguan nyo, ginanahan na. Ngayon, binigyan nyo naman ng andami na halos hindi niya maubos. Ngayon, halimbawa, naubos niya, okay. But the problem, hindi naman niya matutunaw lahat. Okay, pagdating na naman ng oras ng kainan, may laman pa yung butche. Okay, kasi nagre-recover pa yung kanyang butche, yung kanyang panunaw, yung kanyang balon-balunan. Okay, nagre-recover pa, hindi pa totally naka-recover yan. Ganado lang kumain kasi dun sa binigay natin ng mga suplemento. Kaya nagiging outcome, babalik ulit na siya ay mamimili, na siya ay magiging pihikan ulit. Kasi marami siyang choice, marami siyang choice na umayaw kasi busog pa siya, may laman pa. At the same time, marami ka magbigay, so pipiliin niya yung patoka. Not unlike kasi, mga idol, pag halimbawa, sakto lang yung ibibigay, o kaya sa una, konti lang talaga. Okay, gaganaan yan, okay? So, unti-unti nyo lang, huwag nyo mamadaling. Pati sa chain speed, mga idol, huwag nyo bibigla-biglain na palit-palit agad. Kaya na mga nagiging dahilan kasi dyan, mga idol, talaga na problem is yung ano nga, nagbibigay ka ng patoka, nandun sa lupa, naiiputan niya, madumi yung kainan. Okay, so ang solusyon dyan, mga idol, malinis yung kainan, walang dumi. Lalo na sa mga sisiw, mga idol, malinis yan dapat. Pangalawa, laging malinis yung mga kulungan, walang amoy. Kasi pagka yung ipot ng manok, mga idol, is sa mga brooder, lalo ha. Okay, so nakukulob yan, naamoy ng manok, apektado din. Kahit naman tayo kung tayo nandun, di ba? Apektado tayo, mga idol. Kaya pwede kayo maggamit dyan, mga idol, ng
uling. Yan yung ginagamit ko sa mga sisi, mga idol. Nilalagyan ko ngayon ng buhangin eh, kasi gusto ko sa mga manok ko, mga idol, makatuka ng bato, kasi yun ang tutulong talaga para matunaw yung pagkain nila. Yun ang pinaka the best talaga, okay? Then ang gagawin nyo dyan, mga idol, pag alimbawa gusto nyong paganahin kumain talaga, kailangan hanapin nyo din yung gusto niyang kainin. Huwag natin ipilit, mga idol, yung mga ayaw niya talaga. Okay? So marami namang option na ganun din yung suplemento na mayroon. So hanapin mo lang yung gusto niyang kainin. Okay? So pag nahanap natin, unti-unti lang, bigay ka ng bigay. Then, after 1 week, turok ka ulit ng B-complex para pagka wala na epekto ng gamot, magka-epekto na naman ng pampagana. Okay, so ganado na siya. Then tama lang yung pagbigay. Then wag pa bago-bago, mga idol, hanggat maaari yung oras ng pagpapatoka, para masanay na siya sa ganung oras na ganun din yung panunaw niya. Wag pa bago-bago hanggat maaari. Malate ka man ng konti, maximum 30 minutes lang. Okay, kung mapaaga ka dahil may lakad ka, 30 minutes lang sana. O kaya iutos mo na lang. Yun ang pinakamaganda dyan, mga idol. Kasi pagka pa bago-bago, okay, so tatatak sa isip nila ng mga manok na mamaya na ako kakain, busog pa ako kasi ganito yung ano. Parang ganun din yan, mga idol eh. Pero kung halimbawa yung oras is ganun, tingnan nyo ako, mga idol, hindi naman sa pagyayabang. Yung manok ko, katulad nyo, nandito ako sa Manila. Lagi ako dito nagbablog, nakikita nyo. So yung nag-aalaga doon, mga idol, yung aking 7 years old na anak. Ngayon, pag sinabi ko, pakain ka na, patoka ka na, magpapatoka. So ang gagawin niya, bibigyan niya lang ng patoka, painumin niya lang. Then, hindi rin kami masyado, mga idol, gumagamit na ng Bitmin Pro kasi nga hindi naman niya totally alam yung pagtimpla. Minsan napapadami, minsan nagkukulang. So napapagastos lang ako. Okay? So ngayon, ang ginagawa namin dyan is nagtitimpla na lang ng konting asukal. Yun yung imimix. Kahit every 3 days, 2 days lang. At least makainom lang sila ng ganon. Okay? Ngayon, ang nagiging outcome pa, mga idol, dagdag natin, katulad nung halimbawa, sahod mo ngayon, bumili ka ng mga kumpleto na kailangan dun sa mga pagkain, mga inumin ng ating manok, right? Todo mo binigay. Ngayon, hindi mo natansya. Ngayon, malapit na sahod. Alam naman natin, mga idol, pagka malapit na sahod, wala ng pera. Wala ka ng ganong suplemento na kailangan mong ibigay. Dun, ngayon, nagkakaroon ng problema. Nabigyan mo ng buwelo nung unang week, second week. Pagdating ng third week, wala na. So, yung ipinondo mo, mawawala lang din. Minsan nga, apektado pa. Kaya dapat, mga idol, tatantyahin nyo na magkasya yung mga gagamitin yung suplemento hanggang dun sa araw na magkaroon ka ng pera talaga, para hindi siya nagsasacrifice. Di baling ano, mga idol, sakto lang, okay, yung ibibigay, okay, kaysa yung sobra-sobra ngayon. Tapos magugutom siya, magkakaroon siya ng problema sa susunod, magkukulang ng ganito, mas mahirap yon. So yan ang nagiging dahilan. Ang lahat ng mga ano, mga idol, patoka, masusustansya yan. Meron nga tayo mga kaibigan, mga idol, ang patoka niya, as in, ano lang, mais lang, wala nang iba. Kasi nakilala ko yan, mga kaibigan ko dati, mga idol, doon sa probinsya. Yung mga manukan nila, mayroon silang maisan nandun sa ano nila, sa taniman nila, mga idol, yung mga manok. Then yung mga mais na ano nila, tanim nila, yung mga yellow na mais, yun lang ang patoka niya. Umaga, hapon, then tubig lang. Ang lamang lang kasi nila talaga, mga idol, yung tubig na ginagamit nila is natural na wasa, wala talagang chlorine. Okay, yun ang ginagamit. O kaya naman sa poso, yun ang ginagamit nila, mga idol. Okay, ngayon mataba yung manok, masigla. Okay, hindi nagkakasakit. Kasi nga, nakatutok sila, nandun sila. Okay, nandun sila talaga, nakikita nila. Okay, kasi ang mga manok, idol, nalulungkot din yan pag wala ka. May karamdaman din yan. Okay, so pagka nalalaman ng mga manok na wala ka, hinahanap din yung kalinga mo kung gaano ka kalambing, gaano ka magmahal sa mga alat. Dapat nga, kinakausap yan, mga idol, eh. Kasi talaga nakakaramdam yan. Kaya nga yung mga man-fighter, yung mga ano, mga idol, mayroon din solusyon dyan. Pero hindi lahat masusolusyonan natin, pero mayroon at magagawa natin ng parayang, katulad ng ginawa kong content before. Okay? So yun, pagising mo ng umaga, basta mapakain mo lang, mabigyan mo ng inumin. Okay, since nandiyan ka sa umaga, pakainin mo, then timplahan mo ng probiotic yung inumin niya. Okay? So kung since wala ka na, nasa trabaho ka na, uwi ka gabi, okay, so kung kaya, nung nag-aalaga sa atin, painumin lang ng kahit plain water, ng tubig sa tanghali lang, para lalo yung mga sobrang init. Pero kung ganitong umuulan, so kahit di na painumin niya ng tanghali, okay lang din yan. Then pagdating ng hapon, tamang oras lang, kung ano yung takal, ibigay lang, then painumin, after lang kumain.
So kung yan nagagawa lang ng tama, automatic, walang problema, basta malinis yung kulungan. Siyempre, pag gising mo umaga, yun yung time mo, linis ka ng kulungan, linisin mo yung kainan. Okay, so yun ang magiging daily routine lang, hilamos lang, lalo kung konti lang, libangan natin, hilamos bago umalis. Okay, then basay ng kilikili, napaka-healthy ninyan mga idol. Ganun lang ka-basic, ganun lang ka-simple. Bigay mo yung tamang patoka na kailangan niya, then bigyan mo lang ng probiotic, huwag ka lang gagamit ng antibiotic. Kaya napakahalaga mga idol yung priming talaga. Okay, napakahalaga na materialis, malusog talaga. Kasi kahit na medyo maging busy ka pagdating ng araw sa mga offspring o anak ng mga manok mo, walang problema kasi malakas yung pundasyon nila. So hindi nagkakaroon ng problema. Pero pagka ang manok mga idol nanggaling sa mahinang materialis, tapos hindi naka-priming ang materialis, ang anak, wag ka na mag-expect na malakas. Mahina din talaga yan, okay? So yun ang nagiging problem dyan mga idol. Kaya kung halimbawa naman magkukondisyon ka mga idol na busy ka, so paano? So yan ang gagawin ko ng content sa susunod mga idol. So yun lang muna, yung mga mahina kumain ng manok nyo, yung mga walang gana, gutumin mo lang, purgahin mo lang, bigyan mo ng pampagana, B-complex. Okay din, huwag ka na sobra-sobra magbigay, linisin mo lang yung patokaan. Okay, hilamusan mo lang, okay, himas-himas lang. O, tsatsagay mo lang, isang linggo lang yan mga idol, mataba na yan eh, magana na yan eh. Kaya nga nagugulat ako, tagal-tagal na nung iba mga idol na nag-aalaga, ang problema kasi talaga, hindi tayo ina-apply yung mga nakikita at tinuturo. Okay, apply mo, gawin mo, walang masama. Okay, maganda talaga yan. Kasi kung naging effective sa iba, sa amin, effective din yan sa inyo mga idol. Ngayon, madali lang din magpataba ng manok mga idol. Bigyan mo lang yan ng mga dog food, bigyan mo ng mga protein loading, mga pellet, mga nilagang itlog, yung egg white. Okay, yan lang bigay. Yung liver, yung atay, kung may budget kayo. Okay, yan lang yung ibigay nyo mga idol. Then, patukayin nyo ng mga dahon, lalo kung nakakulong, nakakord yan, na hindi nakakatuka ng mga dahon, lalo sa mga backyard talaga, na talagang pinipilit natin yung passion, hilig natin, kahit na hindi alanganin sa ating location, sa ating lugar. Kuha ka ng mga hilaw na dahon. Kuha ka ng hilaw na dahon ng ipil. Hilaw na dahon ng madrikakaw. Ng number one, pinakamadali, malunggay. O yung mga kamote, o maganda yan sa iron, sa dugo, okay? Patukain mo lang kahit papaano kaysa yung hindi nakakatuka mga idol. So yun lang, napakadali, okay? So abangan nyo mga idol kasi gagawa ako ng content dun sa mga busy talaga kung papaano yung pagkondisyon naman ng mga alaga na busy ka. Okay, so yung papasok ka na umaga, then uwi ka ng gabi. So paano magkukondisyon yan? So paano diskarte? So abangan nyo mga idol, gagawan natin yan. So maraming salamat. And then, yan, medyo tumigil na. Samantalayin ko na to, makauwi na ako. Okay, so dito lang tayo tumigil. Then papakita ko sa inyo mga idol kung anong building yung aking pinagvlogan. Okay, so tingnan natin mga idol. So kunin ko lang muna yung bike kasi pauwi na ako. So ayan mga idol, oh. Kanina kasi biglang buhos ng ulan, medyo malakas. Okay, so here we go buddy, larga na tayo kasi baka lumakas pa ulit yung ulan mga idol. So dito tayo, then papasilip ko lang mga idol. Okay, kung saan tayo kanina nag vlog. So andito tayo sa tapat pa ng mga idol Philippine Army. So doon ako dumaan kanina kasi doon yung gate na pinag-outan ko. Pero madalas dito ako nag-out sa may gate 6 dito mga idol, no? Ngayon at least buti may nasilungan tayo.